thumbnail. Sa thumbnail may wagang kutsilyo. So wala akong gunting. What's up guys? Welcome back to my channel. So napapansin ko lahat na lang ng mga videos ko puro sa vlog. Lahat vlog ganito, vlog doon, vlog dito. So ngayon, para maiba, mag-unboxing tayo. So finally dumating na yung order ko from Lazada at VLOGMAS, yung promo nila. Tapos ngayon na siya dumating ngayong December 19. Tapos nag-order ako 12. So more than week din siya. So yun, super excited. Dumating na siya. Airplane. If you want to see this in my future videos, please comment down below. So guys, matagal ko na itong pinapangarap ng bilhin. So kaso ang mahal. Buti na nag-sale sila at nakita ko. Pinag-iipunan talaga ito dati. Hindi na ako kumakain ng recess. Hindi mo kumakain ng recess. Parang talaga pag-ipunan ko. Finally na. Thumbnail. Sa thumbnail. So, super genuine po kasi nakasil pa dito. Nakasil siya. So, ayun na nga guys. Bubuksan natin yung box. Gamit ang ating wagang kutsilyo. So wala akong gunting. Nasira na yung gunting. Best okay na ito. Open na natin. Ito pala yung laman ng box. Wala na siyang laman. Yun lang. Tapos maliit siya na box. Maliit siya na box. Tingnan natin kung anong laman. Nahulog. So, manual. Warranty card. Sino ba mahilig magbasa nito? Mahilig ako magbasa ng mga user manual. If mahilig ka, comment lang below. Babasahin ko ito. Ito. Let's see what ito na nga yung manual dito kanina. Tapos head straps. I think it's head straps. Yeah, head straps.
dito. Tapos ito isa sa taas. Tapos lalagyan ng controller. USB Type-C adapter and micro USB. Then the controller. And the controller. Yes, the controller. Oh, ang ganda niya sa anong feeling. Ang ganda sa feeling guys. Tapos ano siya, yung holder ng controller. Then last but not least, the battery. Ano klaseng battery ito? AAA yata ito. Around AAA. Tapos ano po ito? Tapos foam talaga siya para mag-ready ito. Tagalin natin yung Hinilig pa. Kabitan natin. Okay. Tapos kakabitan natin yung mga strap. So, ito dito is yung pang focus niya para yung bagudler ang tamatan kaya adjust ito sa taas. Tapos yung dito is yung home button, yung back button, tapos yung touchpad, tapos ito button. So ikabit na yun. So finally may kabitan natin yung yung straps. Kaya this is the guys, if you want to see this in my future videos, please comment it down below. That is in our video for today. If you like this video, give it a big thumbs up and don't forget to subscribe, and see you in the next video. Bye.